Good morning, guys! It is Friday. Friday na ba ngayon? Anyway, I'm having my coffee as usual. Brown and creamy 3-in-1. And then, eggnog cookies this time. Wala na kaming otap. So, ito na muna. Nag-upload ako ng video kagabi. Akala ko pagising ko matatapos na siya, kaya lang hindi. Kasi tinanggal ni Mark yung internet connection ng lapi ko. Alam niya kasi yung mga ganun eh. Yung mga may ganap siyang ganun sa main computer namin. Tinatanggal niya yung connection ng akin para maging mabilis yung connection kapag naglalaro siya. So, tinanggal niya. Pagising ko, nagising ako ng mga 7. Malapit na siya matapos. Natulog ulit ako, nagising ako ng mga 9. And yun. Hindi pa siya tapos kasi walang internet. Pero pinabalik ko na sa kanya. So, it should be almost done right now. Sana. Anyway, i-edit ko mamaya yung film ko kahapon na What's in My Bag. Tapos, I will film a haul again today. And, yeah, edit that. And clean my room. Kasi yung nilinis ko kahapon, yung room ko lang. Lilinisan ko yung whole na second floor area. And yung CR ko din, kailangan ko din linisan. That's the plan. Before ko makalimutan, gusto ko mag-greet ng belated happy birthday kay Jean Decano Bauzon or Bauzon. She's from Pangasinan. Actually, kahapon yung birthday niya, pero ngayon ko lang nabasa yung Instagram comment niya. So, sorry kung late medyo ang pag-greet. But I hope you had a blast on your birthday. And yeah, happy birthday, girl! Natapos ko na ma-edit ang aking What's in My Purse video. It's saving right now. And then yung uploading video ko, 45 minutes na lang daw yung kulang. Sana wag kang magbago. Wag kang magbago, nakaka-lurks. 12:30 na, so kakain na ako ng lunch. Nakalista na din yung mga shoutouts na saan ba yun. Basta, nilista ko na. And hindi ko alam kung magpo-post ako sa Facebook kasi kapag nag-post ako sa Facebook, dadami ng bonggang-bongga. So siguro sa next vlog na ako magpo-post sa Facebook para yun. Yeah? Okay. It's time to linis. Linis. Grabe, sobrang maalikabok na dito. Kailangan kong ayusin yung nail polish collection ko. Dumadami na sila. Hindi na sila magkasya dito. And wow, sobrang alikabok naman na. Nakakaloka naman iyan. After ko maglinis ito sa second floor, lilinisan ko yung kitchen. Tapos, lilinisin ko yung banyo, and maliligo, and mag-film after. I will film a haul later on. So, yeah. Parang niisip ko palang pagod na ako, Nakakaloka. Habang nililinis ko tong section ng aking vanity, nakita ko ang aking clear nose, and alala ko, ang tagal ko na hindi nakagamit nito. So, I have it on my nose right now. And tatanggalin ko siya mamaya na pagkatapos ko ng maglinis. So, magiging... Hindi ko alam kung anong magiging resulta kasi usually inintay ko lang ng 10 minutes. Ngayon, way more than that. So, we'll see kung anong magiging resulta niya. I'll show you guys later. Tapos na ako maglinis, guys. Grabe, kakapagod. Tatanggalin ko na to. Kanina pa to dito. Siguro mga 30 to 45 minutes na to nandito. Sakit pa naman ito. Nakakainis. Meron akong review and demo nito nga pala. I will leave the link down below kung gusto nyo makita nyon. Aray, ang sakit. Oh, crap. Tingnan nyo yung blister ko, guys. Nagka-blister ako dahil sa dahil sa walis. Laki. Tingnan nyo, oh. Wow. Hindi ko alam kung makikita nyo to kasi front camera yung gamit ko. Pero, nandito yung super dami. Yeah. Oh, kailangan ko rin palang i-pluck yung eyebrows ko. Ang dami nang tumubo dito. And tingnan nyo yung aking nail. Actually, matagal na itong parang naputol sa gitna. Iniintay ko lang na tumubo to. Kasi alam ko, pag pinutol ko to hanggang dito, ang sakit nito. Hi guys! Katapos ko lang maglinis, maliligo na sana ako. Tapos pag-check ko sa oras, alas 3 pa lang. So sabi ko, matapos ako maligo, 3:30. Tapos aantukin ako, matutulog ako, magigising ako ng mga 6. So sabi ko, no. Hindi muna ako maliligo. Manonood muna ako ng YouTube videos. And sabi ko, you know what? I should put on a mask. And meron ako ng videos, magpapalipas ng oras. Tapos maya-maya maliligo na ako. I'm using the, ano nga ulit yun, nakalimutan ko. Pero ito yung matagal, sobrang tagal na sa akin ito eh. Ano ba ulit pangalan? Oh yeah, W2. Ito yung peel-off mask gel nila. Ganyan yung itsura niya. Siguro mga 2 gamitan ko na lang mauubos na to. Yung face ko, hindi ko naalagaan ng maayos. Especially nung nag-holiday ako. Kasi
Wala lang, nasira yung skincare routine ko talaga. Iba kasi talaga no? Ewan ko ba? Diba noon, nag-ano ako, MWF ako nung 2-minute whitening miracle. Nagdala ako ng 2-minute whitening miracle na sachet, pero lagi ko siya nakakalimutan gamitin kasi hindi ko alam. Basta nakalimutan ko na siya gamitin. So sabi ko, I need to get back on track in my skincare routine. And yeah, so manood muna ako ng videos. Katapos ko lang maligo, guess what? Nakatulog ako kanina habang may mask ako, and my mask stayed on my face for 2 hours kasi nga nakatulog ako. My goodness. Pero yeah, hindi ako mag-film today. Tomorrow na siguro ako mag-film. I decided na mag-i-edit na lang ako. I-edit ko yung Thailand vlog ko. So that's what I'm gonna do. Grabe, na-miss ko yung treatment. Kasi sa 3-day getaway ko, nakalimutan ko dalhin yung aking treatment na keratin. Nakalimutan ko siya dalhin. So yung ginamit ko doon, wala akong choice. Yung shampoo and conditioner ng hotel. And alam nyo naman ako, hindi ako nagsha-shampoo. Yung ganap kasi nila nasa isang bottle lang, shampoo and conditioner daw yun. So wala akong choice. And sobrang tsaka ng buhok ko. Actually, napakita ko yun sa vlog ko na sobrang tsaka talaga ng buhok ko. Unlike this, na sobrang smooth ang pagsuklay kapag treatment talaga yung gamit. Bongga talaga. And also, na-miss ko to ng bongga. Hindi ko kasi siya madala-dala kasi ang laki. Kailangan kong bumili nung maliit na spray bottle next time. Pero, yeah, I miss using this. Wala nang annoying na window sa likod ko, diba? Bongga, natakpan na siya. I will do shoutouts. Yung ginawa ko kanina is kumain na ako ng dinner. Tapos, I removed my nail polishes. Yung sa fingernails at saka sa toenails ko. Tapos bukas, ipipaint ko siya. And I will film a haul tomorrow. Final na, magfi-film talaga ako ng haul tomorrow. Kanina kasi nakatulog ako ng bonggang-bongga. Pero okay lang yan. So far, so good. Meron pa rin akong videos everyday so far for you guys. Start na ako sa shoutout. Hi to Melrose Javier. Wait, iset ko kayo ng mabuti. I am Marian LOL on Instagram. She is from Pennsylvania, USA. Hi! Hi to Maki Prasmo, Kathleen Leonardo, Trisha Joy Pantia, Janet Paler, Apple the Ab on Instagram, Pinay New Yorker, meron siyang giveaway. I will leave the link below. And then hi to Karen Marie Cruz and to her crush na si Joshua Harvey. Hi! Shana Maria Espino, Jolina Grace Eder, Eric Tolentino, Simply Janet, Diane Garpesa, Army Cruz, Garilina Espirito, and to her husband na si Junix, Hunix. And hi to Cars, Cheska, Angela, and Yuji from Japan. Hello! Hi to Dana Ancheta, Hesor Ham, or Jesor Jan. And lastly, Lian or Lino. Hello sa inyo lahat. May isa pa pala guys. Hi to Jenzel. Nag-message siya sa akin sa Facebook kanina lang. Pag may nakalimutan ako, please do comment down below. Kasi what I do with my shoutouts, kapag nag-read ako ng comments, I screenshot it on my phone and then nililista ko siya. So kapag may na-miss ako, sorry, paki-comment na lang below para ma-shoutout ko kayo sa next vlog. In 40 minutes, pangako sa'yo na. So, yes, nakasabay na ako sa pangako sa'yo. Meron ako mga episodes na hindi napanood. Pero okay lang kasi parang nasabayan ko pa rin yung storya. Hindi ko pa na-edit yung Thailand vlog ko. I am saving my what's in my purse video right now. And yeah, siguro, I'm not sure if gagawin ko yung Thailand vlog ko. We'll see. I'm not sure. That's it for tonight. Thank you so much guys for watching as usual. Do not forget, be good. See you on my next one. Bye!